I'm back nga tawag nito yan. Aldaw kada kayo. Basa tayo ti comment di Facebook. Nga tila-tila lang ang hugot nga bagbagada. Requirements kano makaalat JNT anda. So napigsa ka ng pinikapitan, napigsa pa di tagalista ni kapitan, napigsa pa JNT taga-abot ni kapitan, isulang ti mga abot. Pawatan nyo. Isulang ka ti makatanggap. Jay ka nga China, Italy, Spain, kanyo SA, lablabanan da, adi COVID-19. Yung igtay kanya tayo, agap-apa tayo, di 5,000, kun 8,000. Ang aming kanuwid, nasakit lang COVID-19. So, nakala ti pagbantayan ni checkpoint. Ano sigurado nga. Awanan ka rumuan. Hoy, last. Ikan yung magkano nagigi no work. Kaysa agi no work since birth. Ang paisubot namin. Ayakit agi no work since birth sa month namin. Hanggang tagtagan nga may sakil lang tina naawat mo nga may niripak ni mayora, niripak pa ni kapitan, niripak pa ni kagawan.